Ay, sarap. Saya-saya. Sarap magkasakit. Galing. Walang trabaho. Walang pira. Wala lahat. Good morning, good afternoon, and good evening mga kakuripots. Okay? Masigla tayo kasi galing tayo sa sakit. So, kailangan buhayin natin sarili natin galing sa kamatayan. Okay, so, kailan ba to? Medyo matagal na to. Kailan ko to binili? Ano ba ngayon? So, binili ko to nung 8/8. Okay? So, both. Tama ba? Sa Lazada ba both? Basta yun. Yung isa sure Lazada kasi makinig eh. Okay, so, unbox natin ang Red Dragon Kumara, isa sa pinaka-requested, most requested keyboard sa channel based sa comments ha, dami eh. Okay? At saka ang Makinik K7. Daming benta nito. Kaya binili ko na rin. Sige lang. Both to binili ko ha. Okay, so simulan natin sa Red Dragon. Okay? Tabi muna natin tong K7. Tabi ko muna ha. So tara. Okay, so tingnan muna natin. High speed, high control, high response. Okay. Sige, dust-proof blue. Okay, blue switch naman binili ko ngayon. Tapos, sa likod, okay, so ano siya, hot swappable. Kitang-kita sa likod dahil mechanical keyboard switch for DIY. Okay, do it yourself daw. Ewan ko, do it yourself dapat hindi pa buo yan. Okay. Okay na? Pwede na yan. Tara, back to na. Okay, parang may... Ganito lang ba talaga laman nito? Kasi di ba yung sa, ano yun, yung low profile, K589, nag-unbox ako dito rin. Check out nyo na lang dito. Meron siyang kasama mga switches, kasi low profile yun, di ba? So, ganun ba talaga? Walang switch puller, at saka extra switches? Parang na-scam ako Okay, so ito kasi yung version na alam ko, single LED, yung pula lang ata. Okay. So, tingnan na natin. Okay lang. Elevated siya, di ba? Para hindi siya maging floating ang itsura. Kasi hindi ko masyado trip kasi yung mga floating keycaps na design. Kasi pinapasok siya ng mga dust. Parang may isang nag-comment dito sa channel ko na una akala niya sira na. Maintenance pa lang kailangan niya. Okay, so, ayan. Kasi kailangan talaga, guys, kasi sa tagal, pinapasok talaga ng mga dust yung switches niyo. Tapos magkakaproblema siya na double clicking, ganyan. Mahirap na pindutin. Pero syempre, may iba rin naman talaga na sira. Ayan. Ang ganda ng feeling ng kickstand niya. Lalim ng ano. Okay, so sa likod, rubber feet. Ito hindi. Okay. So, dalawa na lang ang rubber feet niya. Tapos, rubber sa kickstand. Yun lang. Okay. So, ito hindi na to rubber. Kasi plastic lang siya na elevated. Cable, hindi braided. Okay lang. So, mukha siya yung Mage G. Yung MK1. Actually, sa totoo lang, kaya ako to binili dahil nakita ko mukha siyang MK1. Kaya, it's time. Diba? May MK Star ako, diba? So, MK Star pala yun, guys. Hindi MK1. Nagkamali sila ng padala sa akin. Ay! Ewan. Diba? Kahit YouTuber, hindi ligtas sa ganyan. Pero okay lang. Mas mahal ata ang MK Star kasi yun yung upgraded version. Okay, so, yun lang. Okay, so, ABS keycaps. Double shot. Ano ba? Tara, typing sounds tayo.
Okay, so ang ganda ng feeling nito. Parang napafeel niya na hindi siya matabang keycaps. Oh. Ewan ko, maganda. Natutuwa ako. So, hindi naman ganun karatly. Oh, di ba? Parang hindi sila ganun karatly. Tingnan natin kung ano yung switch niya. Red Dragon siguro. Parang yung low profile. Oo, Red Dragon. So, Red Dragon loose. Okay naman. Tingnan ko kung may lubing. Lubing ba tawag din? Oo. Maganda kasi tunog nung enter. So, yung enter yung tingnan natin. Yes, malangis-langis. Yung corner ng stubs, wala silang naiwan. Pero yung mismong, yung mga, ano ba tawag? Pag yung stabilizers na rin ba? Part na rin ba yun? Oo, alam ko part na rin kasi yan. So, yung bakal wala, which is yung ganon. Pero yung mismong naka-umbok, malangis-langis sila. So, yun siguro yung nagpapaganda ng sounds. Akala ko nung una yung bakal eh. Nasabi ko ata dati. Pero, di ba? Narinig nyo naman okay naman yung sounds niya, di ba? So, yung keycaps niya, yes, oo. Tulad na sinabi ko. Manipis-nipis nga lang. Pero, actually, for me, okay naman ng manipis. Kasi plastic naman yan. Parang maganda yung lighting, di ba? So, at first, parang feel ko, parang kailangan mo ng rest. Parang medyo may taas siya. Medyo lang naman. So, ayan, may notification lights. Scroll lock ba to? Okay. Okay lang naman. For caps lock and scroll lock. Lighting niya is so-so for me. Ewan ko. Oo. So-so lang. Pero kita naman kasi malakas ang ilaw ko ngayon, di ba, sa akin. So, pwede naman. Pwede na. Maganda naman. Kaya siguro medyo sikat yung keyboard na to. Safe. Actually, safe siya. Tapos mukhang ang dami pa niyang modes. Ewan ko, ang dami dito oh. Okay naman. Mukhang maganda, safe. Mukhang matibay. Actually, mabigat siya. Para sa TKL Medyo, alam mo may bigat talaga siya. Alam mo may bakal sa loob. Wala akong alam actually guys. Hindi ko ni-research to. So, talagang impression ko lang to, ha? Okay? So, okay na tayo dito. Sundan na natin ng Makinik K7. Tama ba? K7. Okay, paano ba? Ang hirap. Hirap naman buksan na itong box na to. Diyos me. Ay. Ano ba palang box sa loob? Ayya! Andito na yung signature box nila, yung purple. Okay, so ayan. Diba? Baliktad. Huwag na natin basahin. Magkadugo-dugo lang tayo dito. Baka makalimutan natin yung 67 billion na nawala Ay, naka. More fun in the Philippines. Okay, so may manual at saka keycap puller. Wired ata to, no guys? Alam ko wired to actually binili ko to kasi medyo ang daming ratings nito. So, ibig sabihin, maraming benta to Ayan, detachable USB cable Type-C. Okay, so, ayan. Sabi ko nito. Hindi ko alam anong feel, pero ang high-tech. Okay. Wow, pati yung notification lights niya. Pa-vertical. Bagong-bago. May scroll pa. Wow! Nakita ko to around 2,200 plus. Magto-2,3 ata siya. Ganun, piso na lang. Wow! Kakaiba. Kaya pala, diba? Wala na. Panis na panis na yung Red Dragon. Pero ang layo rin kasi price. Alam ko, binili ko yung sa Red Dragon na sa, around
1.4 ba? Ganyan. 1.5. Ganyan. Mga ganon. Ito, nakita ko ngayon nasa 2.22? 2.299 ba? 2.299. Oo. Kasi ice blue color. Tapos, yung ilaw nito. Tapos, blue switch. So, medyo, anong switch ba to? Mamaya, tingnan natin. Sige, typing test muna tayo. So, ano ba to? Hindi naman siya rattly, no? Diba? Clicky siya, clicky. So, assume natin, may lubren. Okay, so, buksan natin yung enter. So, ABS, double shot. Okay, so, okay lang rin. Siguro same sila ng nipis nung Red Dragon. Okay. So, maganda naman. Oh, ito, may lube yung ano niya, yung corner ng bakal. Tsaka yung, yun. Pero maganda to. Tingnan mo yung plate niya, oh. Ganda na itsura na ito. Oh, tingnan mo, oh. Oh, mag-overheat pa ba? Parang kotse na eh, oh. Oh, cooling yan. Oh, gumagalaw eh, spaceship. Hindi yan mag-overheat. Oh, butas-butas eh. Hindi, walang butas guys. Ano lang, design lang na parang grills. May grills, diba? Ganda. Wireless to. Kaya pala medyo mahal siya. Hindi ko napansin. Cable, off. At saka Bluetooth. Okay. Windows and Mac iOS. O Mac OS. Pwede rin. Wow. Kaya pala medyo mahal kasi wireless siya. Tapos perfect siguro to. Ganda. Oh, dito sa side to, meron pang machinic na ano ba talaga? Okay, ayan. So anong switch ba to? Ano? Men? Lalaki? Men, mga lalaki pala. Lalaki man. Yun na ata eh. Oh. Men switch. Baka makinig na rin. Yun na rin ba? Baka yun yung ano. Kasi diba nag-unbox ako ng K600. Dito naman. Okay. Nilagay ko, ang switch kasi nila dun, M lang. So, inassume ko, switch nila yun, makinig. Ito, M-E-N. Pasok rin siya sa makinig eh. Nick. Diba? Men. Okay? Baka isa lang rin yun. Binago lang nila itsura kasi mabantot ang men. Diba? So, ngayon. Mabantot. Ay, hindi Kung naliligo, hindi kami mabantot. Okay. Tignan muna natin yung likod. Okay, may mga pwede ka pa. Tingnan mo naman yung rubber feet niya. L-shape pa. Talagang hindi lang isang linya. Pang-sports pa. Ang ganda, Kaya pala ang daming ratings nito kasi 2 million ang bumili nito. Grabe, Ang galing, Yung mismong kickstand, balot na rubber, Para pag hindi mo kailangan, rubber to. Tapos pag binuksan mo, rubber pa rin to. Makinik! Anak ka ng makinik. Ayan. May kinabukasan tong batang to. Okay. Balik na tayo dito. Ayan. Ice blue. Charging siya ngayon. Okay. Yung notification lights niya, tulad ng sinabi ko kanina, pa-vertical at color blue yung LEDs. So, hindi ko pa malalaman kung may delay. Tingnan ko na lang. Try natin i-review. Sabay-sabay natin lahat ng TKL na nakuha natin. Puro blue switch naman ata sila.
So, magandang i-compare itong mga to. Ganda ha. Parang yung K600 lang. Nagandahan din ako dun eh. Oh. Ganda. Oh. Tingnan mo naman yung ilaw dito pa oh. Ano ba to? Kotse? Grabe. Sino hindi ma-in love dito? Bluetooth natin. Asan na? Oh. Makita nyo. Oh. Yun yung logo nila oh. Alam mo yung discreet lang, hindi mo nakikita. Pero once na makita mo, ka? Diba? Ganda eh. Ay, ganda. Anyways, hindi ganun ka-bright ang LEDs niya. So, tingnan na lang natin sa review ko. Siguro sabay-sabay ko na, pati Mage G. Okay, so, sige na. Like this video na lang kung natuwa naman kayo sa pinagagawa ko dito at kung nakatulong naman ako sa pag-shopping nyo. And consider subscribing na lang to support the channel. Okay? Like my other social medias na lang rin. Yung giveaway pala, hintay-hintay lang. ECQ pa kasi ngayong sinus ko. Let's do this again. Bye-bye!